Alright, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan natin na buhok Ang gwapo mo, gagawin ng mas gupit gwapo. binata po. Gupit binata ang gagawin natin. Yeah. Ibig sabihin, pangalan ng gupit yun po. Hindi magpapagupit ang binata. Yan. Eh, Mahirap na. nga duti disiplin na agila to ya. Met. Okay. 1/8 of an inch ang attachment natin. Ay, yun okay. Nogon line tayo ito. Hair cutting. May kapin to. Ada tuti usar na rin ito yung video yo. You can always go back and play your video. And then, surutin nyo lang yung nakita yun. Kahit ipagsyatan na, you can always play over and over again. So nga, basta pilit ko na pag-notice kayo because it can be done. Handa ka tayo. Di ka tayo. No, kahit hindi mo pang nato yung barbershop, okay lang. If adanto chimpong kaslay dyan yung military di daki ti army. Kanayon nga pare, wala. Hindi nga agbayagay. Nakita danti ugalik nga nominomakti kay ginga na nga maplata. Tubog. Parehas na Ba- naman ba? Bakit? Pag nag-inom tayo ba, napapansin ko hanggang ano ka yung talagang tulog Oo, siyempre. Yun ang kasayahan ko Ayaw. Pagarot ko na rin. Magaling nga isurong nagigay asawa mi nga pukisan na kami. Ang may suro ko na ipakita kanya dati panangusar kari kita clipper yun. Awan ko lisensya nga gisuro Oh, kata-katawa da. Yun na yan. Well, pakintak lang bigas ada mangusar. Ay, lima, may isa kanya dati madigag, tigir-gir, mabutol. Apa nga sabi nila, mahulog daw ang tinga ni Mystery. Ay, kata-katawa kami. Ang lang bigay. Hindi ko Tsaka mo manong bisis nga isan daw. Okay. Alam na namin pare. Ay, hindi na ninyo ako kailangan Ay, hindi na. Katawa na. Kasi jail lagayan. Okay. So, bagulak. Tanda nyo mapat yun. Kasi di initial cut. Then, use the comb. Titik mo na tapering. Because you can taper on the side all around. Ito kahit nga mangigas siya
Kaya itinagpayagan dahil di. Iti pa rin ito eh. Ngumato, pan dyan. Sa na ngid-ngid ti panangitan magdanga siya ngay pangato. Imbis nga dito lang baba, ikas dyan na lang kumakit. Haan? Ikas dyan na mutan. Ayaw na. Bali nga high cut, di ay focus ti baro. Oh, is that my picture? Thank you. Good job daw, good job. Thank you, thank you. Manunod anak yun. Ay, mayan. Nagasat kayo. Well, ano di kahit na taganak awan. Yeah. Yay. Sticker daw, uncle. Oh, for me? Good Okay. job. Oh, okay, thank you. That's your medal. Oh, yung iba, walang ano. Maya, upat ni. Sige, anak mi. Awan. 5 dah. Kayat lang sa piman mo. Awan mo. Yay, may isang ipag ko. Kayat lang sa mo. Awan. Awan. Uy. Wait, So, kaya Pwede picture niyo. nagkasat kayo. Mada pa. Please. Sugan ko rin kita ng ipatumpal tibirin niya po Diyos. Nah, dia. Si tumpalan ng gapumili Diyos. Kaya mga punuin tayo ti ibubong kay kunamit na kiti nalalaing. Oh no! Nuwapuno ti lubong kakasi tayo, matay tayo ti bising. Yeah, right. Kasla isudat mangit ito eh. Kasapulan tayo niya. Hindi po Diyos ti mangit ito ti amin. Right. Totoo yan. Ay, abo. Yakit eh. Malip-lipatan na nga eh. Dati Diyos nagit ito eh. Nagit ito ti nasayat nga panpanuno. Aming nagkakasaya. Ano agaramid ka ti nasayat nga aramid. Nangamura niya eh. Ngayon manong ti ko ah. Kamati yun lo. Basta, yan. Hello, mother. Ay, namiss The dog, the dog is here. Why? There you are. Kaya tagam si Aso. Ayan, there yan. There you are. Itamta, kagat na. Ay, tagat. Tinataluklo ko na rin lukmag. Ah, Kaaginada po? hi. Ay, sa bagay. Nagatigat-gil kami. Makawan mo na. Nakapay di ada ti Balikan lang bungay kita, na Picasso. bukol. Boil. Lalo no, kasi Sa kada tayo mo ito. Ada tubo. Kaya mo nakapay. Nagtubo na. You want crispy treats? Ano ba lang Magganang biyay. Sensitive mo. Nasakit yung kanya. Kasi matay yung manong nung matay ti tao niya, ti Pag nasa mapanatay. ano niya, wag mo Ah. Nung matay ti tao niya, ti mapanatay ko sa kanila. Ay! Iram, ada ti example ni Tignan mo yung sa upa. Apo Diyos, natatapos David yung niya. sayaw niya. Oo. among biyay istorya Jaya, ti Jaya. Ano, anak, kaya mo, ayaw mo. Barbaro. istorya ti Jaya. Baknang handa inikan nagan eh. Come here, Jaya. Ni Lazaro at nagan na. Yung This isuti is na Joe, pupri. Kaji. Tatay na nga duwa rin kaya eh. Pangarig niya eh. Nga naramid eh. Nga I believe ibagbaga ni Apo Diyos nga kasya mo iti mapasamak kada tayo. Iso nga di ibagbaga kita ta. Agan na tayo lapit Ipita ko yun mo. Sige mga ibag. Yung rin siya kiting. Jaya. Yung parte ka. Mataya ko. Niya pa kiligiyan mo. Mawa na rin. No. Oh. Mamadi tayo. No. Iya mo ti tugbag. Patyo mo no saan. Yung mamati lang nga rote ka. Iya inabak na. Hindi nila sa rote. Iti matay. Jaya. Jaya. Saan nga matay nga awanin tirik na. No di no matay ka. Iso ko na natin ti kayat mo biyag.
life or death. Yeah. Okay, Yeah. life is a forever happiness. Ragsak nagnanayon di ay. Iti patay, rigat nagnanayon di ay. Ay, rigat na yun. Yes. It is suffering, forever suffering, the death. Eh, come on, Jaya. Why? That's What's wrong why- with you? Apay, Because kaputin mo si Ubeng? none of us, Huh? the people, Jaya, can- what's wrong? do Barbaro dito yung asok. Kahit ito anything worthwhile to save us. Masapon nga adda iti What's wrong? makaisalakan kada tayo. What's wrong? Otherwise, matay tayo. Why? Amamin. Why? Imbis nga may kantayo, Apay tigyag nga nanayon. Matay tayo, rigat nga nanayon. Si Jaya, that's Iso, dahi jay ti panaka, I can arami di jay panakatay. Naiplano di jay ni. Matay ni get a Ursus. smaller Tapno may salakan tayong tao, mga nagbasol. Taawang ka na tayo, tignan rin siya eh. Kung ano di bibigyan. Oh! Hapsi. And, pinalting nga rin patay. Kaji. Kaji. Tututan natin, uno igas na. Yeah. Your Auntie Nora always play with her. So, kasjay ti But this pamati. this one, Pumatay tayo, she didn't meet her yet. sa Babae akin mo tumata, tayo. agbyag tayo. Ah, Kalpasahan Bigay tayo mo kasi nga sa kanya. panakatay. pudol Hindi si ko May kaya mo ba? dagaan nga. Akala niya kukunin. Mapanan tayo ngayon, no, biyag tayo manin. Kukunin mo yung bone niya, kaya nilalayo Manong. niya. Ngati mapanan tayo, no, biyag tayo manin. No, agbyag tayo man rin ko nam. Hmm. Siyempre, ikay pagarian ni Apo Diyos. When, Tayo imbaga naman, bilin na eh. I will go and prepare. Kuna hindi agpangaton. Hindi maparing jay wag. Jay ko na na. Tapos adino tayang ko jay kayo mo. Kasi alam niya mo na parang naninibago pa sa hindi kilala ikaw. Ada di bidami liya, literally. nga iti mo yung ti pagarian ti Diyos, manong. Pagarian di Diyos ano. Nga ti adajay. Jay langit. Okay, jay langit, kin adamat dito yung daga. Umay diyay. Ito no bumabay so na agarin to iti 1,000 nga tawin ko na nga sa diyay. Yes, totoo yan ang katan. Magana diyay. 1,000 So, tata, Oh, you wish you can have dati a dog. Oh, it's mamati hard to nga, have a dog. marami You know, mo ti impyerno like ti langit mo carrying ti a bed for a tatang baby. ko na daki. Ano ti preacher nga may bago na diyay? Agpay so siguro. It's hard. How nice, you but it's so hard. kuna naman ti. Yeah, Don't. bye. Ang mga papay ko. Don't. Kaji, don't scare them that way. Ay! Kinawag, gamit ni mama na nabutang loko ka ah. Don't do that. Okay? You got scared? Ano doon kung black mo tika? Ay, si aso, abay, nakagat kamay. Tapos pinabol-habol pa niya. Yun ang pagsiyata na pimanto yun, kita kagat ti aso. Hanangay. As long as the vaccination is up to date. Onda na. Gagata-kaso gamitin ito. Aya, ita. Opo. Kinhan na nga eh. Basta Kaji, mo nga, basta mo ingkas date no, kinagat na kita mo nga inguyo. Ang kanga makuwata. Hanam nga ikagat na kasi. No, dato mga ito, hindi Ano pakaroon nga na ikagat. Well, anyway, Ikas di kasi lang ako. kas Yes, dyan, sir, baby. pamatik iti Sorry. kita. Mayroon No, it's okay. pinagmayat ita tati diya. Just don't, maybe, No, nakabot ka nga, hiro May iti. may ano daw yung likod niya anak. May Did you did you feel that? Did you feel that bukod? See? Did you feel that? Yung nga libro, See? Yes. chapter, verses, kas dyan. Okay, just Internet mo lang. kuan dito lang kasi. Tulungan na kayo internet. Ulo lang. It's okay. At dati Tagalog pa eh, at Ilocano.
Oy, sus. Dapat English. Maganda doon nga pagsasawa. Sa translation. So, It's nice, pero wag mo hatak yung sugat na. Natouch siguro, DJ ko. Okay. Pwede mo nyari kay kanakapay ah. Si sorry Nga, na kami. Si di sorry. grade 6 Okay. kami di grade 5. Si Pagbaganan sorry. nga di Okay. langit Sige, kindaga. Go ahead and say Ang daming sorry. tinaga. Sorry, I scared you. Aya, Sorry, I scared you. gabuta. Tatayo ti mga ramid. Si sorry to the mom. Matay. Sino nga ti mapanjalangit Si mo? sorry to Yung, the mom. ay, Okay? Dapat ti mapanjalangit? Di Biblia. Baga na eh. Si sorry to the mom. Isang arod nga You hindi. scared the mom too. I know. Sinaludsod dagi apostolis. Kita mo. Si sorry to the mom now. Na sumusurot. No, kasano ti panagkararag. May Ang bike suro po na siya. ida. Ay, ada. Opo. Ay, nala. Ay. Oo, nay. Ala, ang So, ganda lang din. Naiguyod na. Okay. Umay kumati pagarigam. Nakuna na. Ti kararag. Kahit nasa uwi. Awan. Awan dito. Excuse me. Daddy, please here. Ta, Oh, sir. insuro na nga mismo riyan. Di Apo Isus ti mismo nga nang insuro riyan. Thy kingdom come. Naibilang. Ngam, conformity pa ng ipataros nga ro. Nagiti makabasa. Oo, nakwa di Jenny. So, ngam no, ano, ti Naiguyod mo niya. panang imtungod ko di dyan nga may isa. Kasyay. Apay ngay baga ng umay kumati pag-ariam no. Pagsaya at Ada dito yan. Uy, kat dito ito. Hanin na. Na, kwada amin. Ada to nga ro din. Kwada amin, ti. Na anti-rabies dami. Oh, But it will come. sana kadalanan. Di jay maaramid kumati pagayatam. Gapo tayong baga na nga ron nga awan ka na tayo tinalintag. None, even one. That's why uray na't aramidin tayo. Hangaw man ay di aramid tayo nga pakaisalakan tayo. Masapong nga damang isalakan ka na tayo. Jesus. Yay. Sapol nga matay ni Jesus tap na may salakan tayo. Doon nga matay so, nobody will be saved. Okay? Kasi di pamatay. Amat ka, di boy? Pamatik mo. Ti pamatik mo. No, matay tayo. Nabayadan nun ti basol tayo, di ba? Ha? Nabayadan nun ti basol tayo. No matay tayo, nabayadan nun ti basol tayo. Ay kasi di pamatay. Tuhan. Hindi, Roman 6:23, ano yung nakakabalik tayo. Oh yeah. Okay, yan ay pa eh. Tapos, tapno kahit mga agbyag manan nga nanayon, nga biyang ka dito yung paraiso, dati rito yung dagagamin manong, arami din nanto nga paraiso, isuri agyan to ti may sa kaharian ti Diyos, nga ti hari ijay ni Jesus Christ. So to de nalpasan ada ti nalpasan di pagarian ti Diyos ijay langit. Hindi 1914 pa nga naidakdar di kaharian nga. Tata dito yung daga iso ti daga sumot ti isaruno na. Nga linisin namin iti gobyerno rito ikatan namin. Tati gobyerno to rito may santo langan, gobyerno ti Diyos langan ti mabati. Oh, there's Ngam tapno ko manong tapno Magan udam iti may isang gobyerno tanong magyang ka rito paraiso manong masapol nga surutumot iti pagayatan ti Diyos. Ay, Tapno pabiyagan na kanto don't manong be like that. unton umay ti baro nga daga. Apay nga, tirnura lang ti ko pa. Yay manong. Nung adu pa ya, adu ti istorya Okay. kaya no ba. Di pagkayatan ni Apo Diyos, Ay, instead na ini insalakan na rin kay sulit at Hudyo. pagkukuha nga, Okay. kanayong tanga, Ti- kanayong tanga, Panaka babaon nun ti Egyptian. Ah. Slaves daddy. Mm.
Yun. So, imbaw na ni Moses nga Hindi may isang Ma'am. hindi may isang mangilapsot may kinya da. ubing maninakit. Apay niya ti amoy yung manong mga kwa. Adat ti utos ti ni Jesus Christ nga raginan tam. California. Okay. Sorry Ah, about jay that. balay California. Mamin ado di chay. Oh, may ito ako. Saan? Kayo, Balik di Arizona. Bulong kayo. Kayat na. Ya, dapat balay di Arizona kasamay. Wala. Pagyan na Better. yung Well, kada kayo ta at kami nga pakas lang pagtuladan yon. Di kita kakabsat yo kasi ay may to pa yakan kayo. Da kami awan di guide me di. But so ni Apo Diyos tinangiturong yung marami di guy. So Ang pati bagat ti Diyos nga rami rin tayo eh. never stop. Bakit? Kasak na We never stop because Ma. Yeah. Nice. Okay ba? Okay. that's what he wants. Apay, kasi Wala nang to kay Ang nga nakalbuhay. ang trabaho ang tuwang mangan. ang nakalbuhay, Ano da? ang Ano lang yung ang white wall. duha kay trabaho ang kami tuwang mangan. Una. Oo. Kasali di ay Kita basta kit wala. kamay. Pagtrabaho tayo kot no. Nagadumit yan Agad kayo man. nagtatrabaho mga dalata. Una ta adat ito ti government. Oh, ada trabaho para kanya. Masabol nga adulat tati Nasawan kasi. panahon tayo nga kanto yung latat ti panahon ti Diyos. Awan ti... No, I'm still mad at you. Di may isa nga pagdiskito rin tatarag iti mga susuro. Isasaw na yan po Diyos. Sakbay nga naparswat ti lubong. Amo ni Apo Diyos No, he's trying to say sorry, but no, I'm still mad. maiparswat tayo mo ta. Nya, talpasan na. Kut, napili na pa yun, di may salakan. Tira kas. Ayatin na tayo amin ko na eh. Mana? Saya tayo Darubang na, may salakan tayo amin. You Haan. will say no. Takitayong naging agkabagis, yung muna nga agkabagis. Nga mo tayo nakasurat di Biblia. Ay, ada minib. Ay, ni ko ni Nakain kain kinabel. kinabel. He favored the both, but hated Cain. Mana sa nakasumhamot nga sumurot gamin ti pagatan ti Diyos. Awan mo tinakita tayo nga naglabsing. Basta adda ti ugali na nga sa balik. Isay. Nagklabsing ay suna tapi natay na godya kamsat na. Kalpasan na. Yung before that, parehas lang Ay gaput trabaho nga ro. gaputan ni kain ket dati inggit na ngay. So di ay. Di ugali na. Ren, ugali. Di sa maliklikan tayo di dakas nga ugali. Ako na na. No, adda ti ng pasakit kanya mo no nadangran ka. Don't worry. Shock tayo balis parking ka. Ay, pasod na mo. Okay? Yeah. So, ti umon una pa nga gubat idi. Ipanguluan ti ari, hindi gijay nangangatong panguluan. Ay, Apay tatangay. ngam idi gamin di ay. Tatahanen madinaket di ayen. Hanin manong madinaket di ayen gubat-gubat. Nagijay pangulo kita dadamot hindi lamang. Ay. Yung tikay ti Diyos tata, ipakamu iti nagan na, ipakamu iti Diyos, iti pagayatan na, isuro ti sauna, di lang tiket na tata. Yeah. Mali na kayatan di ko pa. Si kasla tuloy na gijay napili nga si may salahan niya. No kasjay ti kaugalyam may saka nga napili. No mamati ka, may saka nga napili. Siyempre mamati ah. Yung ore ding nagito niya sa Saudi Diyos. Yung kastoy manong. Nga matigay. Tapos manong, no mamati at, nasa pulgar nga mamati tayo, mat nga dati nagan ti Diyos. Nagan. Uma, nasabi nga, mamamut. Kumbaga naman, I am. Ano na? I am. Ayaw. Kaya sinalulsod ni Moses eh. Kanya, Ginawa iti, ibaga ka nang ibawang kanya. Kuna na eh. Oo, noon. Yan, ito ka na. Ibaga mo siya. I am. Ayaw.
Abraham, inyayatik mo na nanganagan na. Ha? Ada timbang nga nanganagan na. Do pagpawaran nga di Jehovah. When, Translation lagi tayo. all in translation ka manong. Translation si ado-ado nang i-translate eh. Agpay to nga in translate da, in English da na. Di mo Aramaic. Kaya kung nada dyan, may isang word, Yahweh. May isang Greek. Greek na rin. Translation Ano, ka. nga mo ito gusto, ba't nga walang mga Facebook niya pa na ibalikas mo ito, iso niya ito, nagan na, ni Jehovah. Iso niya ito, iso nga nagan na. Uray, in-translate dala, nung kuman Tagalog da, Jehovah. Nung ni English mo, Jehovah. Nung Greek mo, Translation di Jehovah's Bible. Nagbayta ka dati yung tinga English ni Kristo uwan. Diya tiket na nga ipakamu iti tao, nagan ti Diyos. Ngam, nagita duma, anda nga patsyon. Ngam atlas kaya manong, mamati ka nga Jehovah tinagan ti Diyos. Ha? Mamati ka nga Jehovah tinagan ti Diyos. Amati ah. Wan. Di translation. Isude, Di ko na ngay mo ama. ama, title lang diya, title. May isa lang nga title. Iso tinagan naman laang eh. Ngam, nagan ama, Lord, di kita, Lord, Heavenly Father, di kita, title lang na ganyan manong. Oh, Titulo. May isang, kasla kanya manong ya. yeah. Bis nga, Jaime ka, ngam, Manong. tiawag na kanya, manong, tatang, dagito duma, kuya, dagito duma, ni, asto, ninong, wala kanya, di ba? Iso di jay. Ngam, iti personal name mo manong Jaime. Kasla kini Ama Jehovah iti personal name na, ngam, dagito duma, awagan dapat nga, Lord, God, Heavenly Father, dagito, adupay. Iso nga, ngam, tikat na usaran tayo iti naganti Diyos nga ni Jehovah. So nga nagkaranag tayo, masabang na tawagan tinagan na. Hindi may anak ni Apo Diyos, ni Jesus, na ipadto di ay. Amen. Tuno may anak ko na da, panaganan nyo, ti Jesus, Prince of Peace, Mighty God. Amen. Ayso. Okay, ano di hanga mamati, nga he is Mighty God. Datay ko't mamati tayo eh. Maya, itigilid na duman, da mamati nga Diyos ni Jesus. May sama lang nga Diyos ngam, sulak ng isuti dalan tayo. Sulak anak. Anak. Yeah, you Anak ni Diyos. can't be a savior if you're not Kanta, inbound nga ti God. ama. Inbound ti ama na. manakabalin. Kasi ati pamati. Haan, manong. May isa nga Diyos. Kuwan nga pa so ngam nangat nga to pay iti tatang na. May isa nga Diyos ni Jesus ngam kada kinangat nga to kanya na. Sudiay ni tatang na ni Jehovah. Ayos. Okay. Tati ni Diyos iti sumay may ni Jesus Christ tati purpose na isalakan na ti tao. Isuti dalan tayo tapno may makadanon tayo iti tanong mapalapit tayo kini Jehovah. Tapos jay. Isuti kahit na imbaw na lang ni Jesus Christ. So nagbalin na nga tao tapno at attention na. Ti pamati ti daduma, tao lang iso. Tao ngum nagapu ijay langit espiritu iso na nga himbawon ni Hanmit nga tao, hindi pumanay. men hindi pumanaw iso nga nagsubli iso nga na tayo ijay espiritu na nagsubli ijay langit di ba? Sao, iso na hindi pumanay. Nagbalin lang nga tao, tapno matay mag. Kano nagtalinaig nga sao iso, awan ti matay nga mga isalakan kada tayo. And Nasapol nga tumaog nga sao. Handa ka patsindi ay, tira tuma. balita patsin tayo. How can you kill a word? No? Net. Mas no nagbalin nga yung spruce tree. Mapatay Net mo ado ta. ti amuyo manong. Uno aso. Mapatay mo ta. Oo. No. Masapol nga tao. Uno kahit yung manong tapno umunag pa iti pagkamuyo. Maka kahit yung bumisita kami tagadal tayo ti Bible study.
ni Gonzalo. Oh. Gonzalo, okay. Ah, katugangan ni Manang Gonzalo. Napay. Pasarsalita ko niyo na, hindi pa lang 70s. Gonzalo. Season po? Season? Oh, yeah. Season. Eh, Yung father-in-law ni Manang mo. Ni Nora. Juan. Ni Brother season. Yeah. Gonzalo, ti Gonzalo father-in-law na. na, ti first name na. Oh, Oh, Gonzalo. ti father-in-law na di ay. Yung asawa ni auntie, yung Ayun. father-in-law ni ate Nora. So, kinakasasalitan? Kumari, natahing Well. ni Josie. So, Tita neighbor ko ni Pagulayan sa ito. Opo. Pagulayan, yan na lang nagbilag. Siguro. Ang mga saksi po yung nandyan. May mo check pa minsan. Yeah. Oh, di ay. Neighbor ko di ay. Dyan po sila. 1, 2, 3. May ka 3 from Yeah, here. 1, 2, 3. Oh. Yeah. May tao ba? Nung dumay, dati simbahan dati kakadwa na. Oh, one. Ito, iti simbahan na no dati. So, ano, umay dito, naraksahan kami itong umay da. Makidingon kayo yan, may Ni Sam. Sam. Sami. Ado siguro, baka Kaya man- ni Tony. Oh. Kung barik man hindi ay. Oh. Ano na lang, nakasarsarit ako. No, may mapan iti ano di grupo dan? Jehovah's Witness. Oo, on. Dasam, kini pagulay, surge. Oh, met, agdangag kayo. Iti Iglesia ni Cristo na bintuwa nga ini kandak di 28 classes or something. Iti Iglesia ni Cristo mo eh. Yeah. Dapat kadi kanyayo no advice ko para kanya. Agdangag kayo lang, dagi Jehovah's Witness, may met tayo niya na. Okay. Kung nagkaroon, lagi tayo Mormon, may dati ko. Pinawis ko iso na yung simbahan. Pati Mormon. Nagalugiras ko kami sa mga. Ay, thank you. Oh. Tama na, nagalug banana. Isang palasa ka ng banana. Dahil tati Oy, Pupis sus, Tibaro. naging gwapong binata na naman to. Yaman kami di pa nagbuyayo. Manam na mga dama ng agapan na